Magandang hapon mga ka-understanding and welcome back sa ating episode ng Understanding Culture, Society and Politics Itulay. Ako ang one half ng inyong UCSP Tutor Duo, ang inyong lingkod, Tutor Eric. At ngayon, kilalani, kilalani natin ang ating, um, ang ating guest tutor. ang pinagmamalaki ng ng STO Isabela lalo sa mga magandang hapon sa Aurora Senior High School please welcome tutor Sir Leo Yan okay. okay no so Tutor Leo, no? Magandang hapon. Okay, so antayin lang natin, no? Ang antayin natin si Tutor Leo, no? Um, so magandang hapon sa sa lahat ng ating mga giliw na senior high school learners sa inyong mga household learning partners at syempre sa ating mga kapamilyang service-minded DepEd family. Magandang hapon sa inyong lahat. Sa ating mga humstastic tutis, itype ninyo ang pangalan ng inyong school at mali nyo, baka ma-feature natin ang inyong school bilang, bilang most supportive school. Ang gamit nating module ay ang NCR. We will deal about the functions of education. Target natin ngayong episode na ito na ma-examine ang to examine the functions and importance of education in the society. Okay. So, mag-review tayo. You ready na inyong mga papel, no? Ating question. Which does not belong to the group? Is it bank? Cooperative? Development agency? Judiciary? Transnational advocacy group? So, mga yung stastic Chutis, no? I-type lang niyo ang inyong sagot, no? At 'wag n'yong kakalimutan ang inyong At 'wag n'yong kakalimutan ang pangalan ng inyong school. Okay, nagaantay tayo sa inyong inyong kasagutan, no? So magandang hapon. So nagaabang ang Aurora Senior High School kay Sir Leo, no? Myla Faith Corpus, Sarina Masiglat, Sarina Angko, Jane Oralio. Okay. Ano ang inyong sagot? Alin ang naiiba sa grupo? Tama. Okay. Ang pinakamabilis na sumagot ay si Ma'am Florida. Okay, magandang hapon Ma'am Florida. Okay. Present ulit si Sir Mark. Okay. Yung apat na hindi naka-highlight, iyan ay mga non-state institutions. Samantalang yung naka-highlight, yan ay state institution. Maalala ninyo, ang non-state institutions ay hindi kontrolado ng gobyerno o ng estado, pero sila ay nag-exercise ng malawak na impluensya, maaring kultural, economical, social. Okay? So sila yung umahamon sa traditional powers ng state. Okay. So ready lang ang mga taga Aurora Senior High School no. Okay. So muli nagbabalik ang ating ang ating okay. guest tutor, tutor of the day. Okay, Sir Leo, bati ka muna sa sa Isabela at sa buong UCSP ka-understanding. Okay, naimbag na malam, ka, Tutor uh, Eric, or in sa Tagalog, magandang hapon, Tutor Eric. Nagpapasalamat ako sa DepEd EdTech Unit sa opportunity na mapabilang ako sa ganitong programa sa UCSP DepEd to Life. Bago ang lahat, binabati ko ang napakabaitaming SDS ng SDO Isabela, walang iba kundi si Ma'am Madeline Makaling. Ang aming PSDS, Sir Darwin Mangunay, Sir, our School Head, Ma'am Elsa Esringor, Ma'am. Mga dakilang nanay ko dito sa school, walang iba kundi si Ma'am Ludin and Corpus and Ma'am Hasmin Lapay. Sa mga co-teacher ko, ko sa school, especially the Powerpuff Boys at ang EM Math Science Group. Ayan po. Okay, magandang hapon sa mga Yumstastic learner natin. Ako nga pala si Tutor Sir Leo Angel, Guru ng Aurora Senior High School, SDO Isabela, at nagtuturo ng Understanding Culture, Society, and Politics. Andito kami ni Tutor Eric na magbibigay ng dagdag kaalaman at magsilbing gabay. Gabay sa inyong kaalaman, okay? Para sa inyong Kabuti yan mga anak. Okay? So sit back, relax and let the fun learning begins. Yes, tutor Eric. Okay, let okay. us activate by asking this question, tutor Leo, no? Describe yes, your sir. most memorable experience while you were in kindergarten, elementary and junior high school that help you become a better person today. So, itype type lang niyo sa ating chat box, no? Okay. So ano ba yung mga memorable moments ninyo nung kayo ay kindergarten, elementary, junior high school? Hey, Tutor Leo. ay sir. Okay, uh, wala pa akong nakikita sa screen. Okay, type nyo lang po sa comment box natin kung ano po yung sagot ninyo, kung ano po yung experience ninyo nung nasa pre-school pa kayo. Unahin natin okay. yung kindergarten. Ayaw, unahin ang natin, tanong, sir. Yan. Ang tanong, Tutor Leo, ito kaya, no? ito yung challenge. Type nyo nga. No? Na um, naalala nyo pa ba yung first name ng inyong teacher sa kindergarten? Kung naalala nyo, shout out ninyo, type ninyo sa ating comment box. Okay, po. Okay, mga okay. Yung statistic Learning, don't forget to share yung live natin ngayon sa buong mm -hmm. Pilipinas para malaman natin na we are energetic and actively uh, nakikipag-participate sa uh, UCSP ngayong araw na ito. Guess what, Tutor Leo, naalala ko yung pangalan ng first teachers ko, no? Um, Magandang yes, hapon, uh, Madam Madam Ariso, Madam Caballero. Okay. Malamang ano na malamang nag-asawa na kasi sila yung mga mga dalagang apelyido nila yan eh, no. Okay. So, Diyan, nahubog tayo, no, nung, nung abc natin, na, natutunan natin yung primary colors. Yes, sir. Mga unang ako kaibigan natin. yung natin. sound ng alphabet. Naalala ko yun, sir. Nung tinuro sa akin ng teacher ko nung kinder. Okay, nung nasa biskaya pa ako. Uh, writing numbers, yun. Uh, naalala ko pa, uh, yung teacher ko yung nanghahawak ng kabay ko para maka -drawing ng uh, numbers at yung pagtuturo sa akin ng ano, phonetics letter. Yun po, yung una kong ano, natutunan okay. nung kindergarten. So, sabi ni Chelsea oh, so. Begiras, yung first time na nagpakilala ka sa harap ng buong klase, wow, challenge yun, no? Challenge unlock. Okay. How about the elementary days naman niyo? Okay. Malamang, naging member kayo ng Boy Scout and Girl Scout Patrols, no? Yan, sabi ni Tutor Mark Edward, I love playing with my friends during kindergarten and writing and drawing. Yan. Participate to the sing and dance exercises. Yan, yung mga pinakamasayang Tutor, sandali Tutor, natin. Tutor Eric, ang no? ganda naman na ano experience yan nung elementary, yung naglalaro siya. Gaya din sa amin noon. <laughs> Laro um tapos yung mga native na mga games, yun yung mga ginagawa namin. Di same din okay. sa amin. How about your junior high school? Okay, aminin niyo na. Malamang dito kayo nagkaroon ng first crush, no? Ayun yung unang tumibok yung puso nila. Yan. Ayan. Magandang hapon sa ating sa ating magaling na yung sa stick duty, Joe Ben. Okay. So mamaya, ba, mamaya, tatanungin naman natin yung mga memorable moments nila sa senior high school. Okay. So keep it coming, no? Type nyo lang sa ating comment box, no? Okay, so... Para ma-activate lalo ang ating kaisipan ngayon, let's play, no? Okay. Muli, may pa-Gcash to, kaya ready nyo na uli ang inyong uh, mga keyboard wires, no? Okay. Ang, ang title ng activity natin, code minus one. Quote minus one, you simply supply the missing word. Okay. Education is the most powerful weapon which you can use to blank the world. Okay, ang hinahanap natin ay verb. Okay, education is the most powerful weapon which you can use to blank the world. Okay, ang pinakamabilis ay si Jezebel Barrientos. Okay, Jezebel, antayin mo ang PM namin ni Sir Leo. Okay. And congrats Jezebel. Education is the most powerful weapon which you can use to change the world. From the notable Sir Nelson Mandela. Okay. Yan. Okay, so dumako na tayo sa Lesson proper, no? Okay. Ah, um, hindi maiikakaila na maraming maraming mga bansang sumakop sa atin. At at ang bawat bansang ito ay nagpamalas ng iba't ibang impluwensya sa aspeto sa aspektong edu ng edukasyon. Okay? The footprints of the education system can be traced from the countries that colonized it. Spain, USA, and Japan. at pinaniniwalaan that the most and lasting powerful change in the Arab education happened during the American period. Okay, ano ba yung naging impact ng American education? Okay, Sir Leo? Okay, the first one is under the American colonial colonialization, so English as language of instruction. So the primary language na ginagamit natin noong unang panahon is English. Yan, mga kayumstastic learner. Okay. Then, then public education was established. No? Malaking bagay to. Dahil dito, naging accessible ang, ang education. Unlike nung nauna, prior to the Americans, ang education kasi uh, limited. Lalo't sa mga... Uh, sabi nga, yung middle, middle class at saka gender sa gender no okay okay so speaking of formal education okay formal education is comprised by an institution and trained teachers okay so tayo yung dalawang elements na napaka importante para matawag na isang formal education. Merong school, may facility, at merong trained teachers. No? At naka-enshrine sa ating, sa ating 1987 Constitution na, na ang state ay merong primary responsibility to promote the right of everyone to quality education. Okay. Then, ang isa sa pinaka, pinaka nagpabago ng ating education system na introduced noong 2013 ay ang tinatawag na K-12 program. Okay? Sir Leo? Ah, uh, okay, sir. Um, una po lahat, yung kindergarten ngayon. Sir, noong unang panon kasi yung kindergarten, it is optional. Correct. Noong unang panahon. So, Correct. pwedeng hindi ka mag-aaral pwedeng mag-aral ka. Yan po yung unang panahon. Okay. Pero ngayon, ang kagandahan, sir... Kagandahan, mm -mm. tutor Leo, ang kagandahan sa, sa K-12 to program, naging composer yung ang kindergarten. Ano ba yung effect noon, ang implication noon. Um, ayon sa pag-aaral, napakahalaga ng kindergarten kasi napaka-crucial ng stage na to, no? Dito yung development stage ng ng brain ng ng isang ng isang child, no? Then may Mer meron ding pag-aaral na sinasabing ang um, merong connection yung kindergarten sa completion rate ng isang ng isang learner no mas malaking pag nakatapos ng kindergarten mas malaki yung chance na mak makatapos at siyempre yes, yes, sir. ang isa Tama sa pinaka ang um, pinaka um, logical answer dito um, ito'y magpapadali sa isang learner pap papunta sa primary primary years no okay so uh, additional ko sir from uh, sa elementary naman natin sa grade 1 to grade 6 yung grade 1 to grade 3 gumagamit sila ng MTB or tinatawag natin multilingual language Kung ano po yung nakasanayan nilang uh, language yung ang uh, kailangan nilang gamitin okay, okay para mas mabilis nilang maintindihan yung kanilang mga lesson So sir. kagada no na po promote yung yung mother tongue. Okay? Yes, sir. Then sa junior high school, may apat na ta na taon. Okay? Napakahalaga ng ano eh, no? ng K to 12 program kasi nga prior to to K to 12, nahuli ang Pilipinas no dahil isa na lang tayo, tayo yung nag-iisa sa Asia na merong 10-year cycle na education system. Then sa buong daigdig, tatlo, no? Kasi ang nabi-visualize dito ng ating state, makapag-produce ng mga world-class na, na mga products, no? Na graduates, no? Kasi prior to that, kung maalala natin, um, during the 10-year cycle, pagka-graduate ng, ng learner, 16 years old, um, sa, sa mata ng, ng international international, hindi pa siya parang psychologically prepared, no? Pero with the K-12, nadagdagan pa tayo ng grades 11 and 12. Okay? So, talagang talagang ang ganda ng ano no ng ng vision ng ating state no makapag-produce ng world class graduates Sir Tutor Eric meron yatang for exit sa ano sa senior high school Senior high school ano nga ba yung for exit na yun sir para okay. malaman ng mga learners natin kung ano yung for exit. Okay, yan yung ano, no? Um, pwede silang mag-aral, mag-trabaho, um, mag, mag upskill ng kanilang ng kanilang skills um, sa TESDA, then... Pwede ah, magpunta mag-business Uh, yes, Mamaya babalikan natin yung poll na 'yan para ma-equip ma natin yung ating mga uh, mustastic chuties na habang grade 11 or grade 12 or grade 12 sila ma-identify na nila ano yung route na kanilang pupuntahan. Okay? So, pumunta naman tayo sa ating formal education. Okay? Magandang hapon sa isa na sa pa nating suki, no? Emilia Belmonta, Belmonte Acosta National High School, Akira Lee. Okay? Sinasaad sa RA 9155 yung definition ng non-formal education. It is any organized, systematic, educational activity carried outside the framework of the formal system to provide selected types of learning to a segment of the population i-highlight natin yung outside the framework of the formal system. Yan yung tinatawag nating non-formal. Okay? Sinasabi din sa ating Constitution, Article 14, Section 2, The state shall encourage formal, indigenous learning system as well as self-learning independent and out-of-school study programs So binabanggit dito, ine-enumerate dito, sino-sino yung pwedeng i-cater ng non-formal education? Adult citizens, PWDs, out-of-school youth. Yan. Vocational efficiency and other skills. Ayun po, sir. Okay? So ngayon naman, uh, mga kayong static learner ano, uh meron tayong tinatawag na TESDA, okay? Ano nga ba ang ibig sabihin ng TESDA? Uh, ang TESDA ay Technical Education and Skill Development Authority, okay? Ito ay isang uh, organization uh, wherein nag-promote siya ng non-degree technical programs, okay? Pangalawa, in charge of the skill orientation training. And the last one is the development of unemployed adults. Okay, ito yung mga nakagraduate na ng senior high school kung gusto nang magkaroon ng NC 1 or 2 na pwede nang pakinabangan ito pag pumupunta sila abroad. Okay, ito yung nire-require nila, itong mga NC na ito. Okay, yung mga ayaw mag-aral ng college at gusto nilang makakuha ng skill, like me, nakapagkuha po ako ng limang uh, test day skill, wherein nakakuha ko ng automotive na certificate, NC1, NC2, driving NC2, EIM NC2, FBS NC2, at saka EPAS NC2. Okay? Para magkaroon po ako ng wow. skill. So, okay, grabe so pala, ito, sir. No, grabe yung skills <laughs> so, mo, sir. ito, sir. sir, ah, napapakinabangan ko din. Halimbawa kapag may sira yung, ano, yung circuit namin sa bahay, ako yung nag-ayos oh, wow. na. Ganun. Okay. okay. So, na-imagine ko tuloy, Sir Leo, no? Kung, kung meron lang tsapa yung ano no yung yung mga skills na na-acquire mo no so malamang parang aabot na yung sa ground no Okay. So <laughs> oh, no, sana parang best in okay. ako dito, sir. <laughs> okay. So tutor Leo, so sana no ma-motivate ma mo yung ating mga mga ka-understanding no na kagaya mo mag-upgrade yes, kayo ng skills ninyo no. Okay. So <laughs> okay. So now another non-formal is the alternative learning system. It is a parallel learning system to provide a viable alternative to the existing formal education instruction. Kung ma, uh, itong itong as I complement sa ating formal sa ating formal education no. So next Okay. So, tutor Leo, dumako na tayo sa primary functions of education. Okay, what are the primary function of education? Isa lang ito sa function niya, is to develop a productive citizenry. Ibig sabihin ito, yung kayong mga learners ay pumasok na sa loob ng school and the teacher, okay, the facilitator of the of your learning is the, uh, sabi ko sa inyo, the teacher, okay, ititing niya kayo kung paano kayo ma-socialize within this community. At paglabas ninyo, kailangan makapag uh, may apply ninyo kung ano yung napag-aralan ninyo, okay, sa labas ng school, okay? There should be a participation, cooperation, kailangan may working, um, meron kayong tinatawag na um, unity sa isang community community paglabas ninyo sa school. Katulad na lang ng trading system. Di ba kapag lumalabas tayo, kailangan natin makimingle sa mga tao. So, kailangan natin makipag-usap sa kanila, makipag-communicate, okay, para magkaroon tayo ng tinatawag na productive citizenry. Okay? Okay. So, sana nga, no, ma-apply ma ng ating mga yung static learners, yung kaalaman nila sa sa paaralan, may apply nila sa mga problema nila sa mga issue, mga issue, mga issue sa kanilang mga barabarangay, sa kanilang community. At yun naman talaga ang primary function ng education. Okay? Magkaroon ng masod ng mga learners ang mga issues na talagang sumataklob sa sa ating society. Okay, magandang hapon. And Angel Joy Gabriel. Okay? At isa, isa namang function ng education is to promote self-actualization. Okay? Naalala nyo ba yan? Okay? Uh, kung tapos na kayo sa personality development, no? Malamang natalakay nyo yan, no? Okay, ha? Okay? So, bawat tao ay may kanya-kanyang pangangailangan. Okay? Tama ba, Sir Leo? Yes okay. sir. Sa tatlong ito, ano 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 kaya sa iyo ang sir Leo, ang talagang weakness mo no? Ah, uh, uh, parang ito, ito sir. <laughs> parang to ano, sa actualization, parang hindi ko pa nakuha yata eh. I mean, um, parang sa mga gitna pala akong level ng pyramid. Uh Oo. -oh. Yan. Uh -huh. Okay. So Um, sabi ni Maslow Uh, merong may iba't ibang level ng pangangailangan. Napakahalaga na bawat level na yan ay masatisfy ng isang individual para makarating siya sa dulo. Okay? Um, physiological, safety, love. Okay? Napag-aral napag natin, di ba, sa ating formal group, Sir Leo, no? napakahalaga ng sense of belonging, no? Okay? Yes, Esteem. At yung pinaka-tuktok ay ang self actualization kung saan um yung um magkakaroon ka ng holistic development at uh, handa mo nang i-share yung yung talento mo para sa iba at mapakinabangan ka ng ating society okay education as a basic human right okay so fundamental right ang education. Um, napakalaga kasi na ng education. Um, ito yung very indispensable, no? Ine-equip ka ng education para yung iba pang karapatan ay ma ay ma ano mo no, ma Masat, satisfy mo, no? O lalo mong ma-maximize, no? Then at syempre dahil human right ito, um nag ang, ang wish nito ay sana ay ma-develop holistically ang ang isang individual, no? Okay? Sir Leo? Ay, sir. <laughs> uh, para sa akin kasi kapag sinabi natin human right, ito yung um, as a person, ano, sir, kailangan, meron tayong uh, tinatawag na primary education, sa uh, primary education for it, for which ito yung pinaka basic na pundasyon ng isang tao okay para makamingle siya sa society sa isang komunidad so it is a human right na magkaroon tayo ng primary education lalo na ngayon so it is our right na magkaroon tayo ng basic education dito po sa ating Pilipinas okay And, at lahat sa sang ayon na all nations would agree that the answer to poverty is education. Okay? Yan yung programa ng UNESCO no, education for all. All children, particularly in difficult circumstances and those belonging to ethnic minorities should have an access to a free and compulsory education of good quality. Okay? Kung maalala ninyo no yung yung case ni ano ni Malala no. Okay? si Malala yung pinakabatang Nobel Peace Prize awardee no okay um wala siyang hindi siya natakot doon sa banta ng mga bala para lang um para ma-exercise yung kanyang right to education no so sana no um, ma-realize ng mga learners natin, ng ating mga Yumstastic learners na napakaswerte natin. Dahil sa kabila ng pandemic, patuloy tayo sa sa ating education. So nakakatakot kapag nag-stop ang ang education dahil yung human capital ng ating bansa ay pwedeng ma-compromise, ma no. Okay? May dagdag ako so, tutor Eric ang uh, West... tutor uh, kasi sa sa rights na yan ng mga bata kapag prime mo yung bata sa education, parang kinuhanan mo na siya ng pag-asa na magkakaroon pa siya ng opportunity sa buhay eh. Pwede yan yang siya maging attorney, pwede maging doctor, pwede yang maging teacher someday. So kailangan ibigay natin sa mga bata yung nararapat na ibigay sa kanila na edukasyon, quality education. Kaya may tinatawag tayong um, para sa bata, para sa bayan tulong edukalidad. So yan po yung timpo ng ating education sa DepEd. Yan po sir. Okay. So sagutin na natin yung inyong ano no, yung inyong Venn diagram. Okay? So ano yung pagkakatulad at pagkakaiba ng formal and non-formal education. Okay? So nasa black column ang formal education, nasa blue column naman ang non-formal. Sa gitna ang similarities. Okay. So, Sir Leo, ikaw ang bahala sa formal, ha? Ako ang bahala sa non-formal. Sir. Yes, sir? Alamin natin ang pagkakaiba. Okay. Sa so formal, it is linked with school and formal institution. Yan po. Sa non-formal naman, um, it is outside the framework of a formal system. Yan. So kanina nang no, hinighlight natin sa RA9155 yung definition na yun no. It is outside the framework of a formal system plus complementary sa formal. Sa, okay, sa formal naman sa formal naman, uh, tutor is napaka-rigid po yung process po ng pag-aaral sa formal. Okay? At kung rigid well, sa formal sir ang katumbas niya naman ay very flexible. Ang uh, ginagamit yung resources ng community, 'yan. Okay, dito naman sa formal uh, formal education, kailangan lahat, Enter the population, kailangan magkaroon ng edukasyon. Samantalang yes, sa non-formal, yung segment ng population, maaalala nyo kanina, minention no, kung sino yung pwede maka-access sa non-formal no, yung adult citizens, PWDs, ethnic minorities and so on. At ano okay. naman ang At ang similarities naman sir nilang dalawa, the formal and non-formal is it guarantees the right to education for all. Yan po 'yun. Yan okay. po yung similarities nila. So, dalawa. walang maiiwan, no? Yan. So, again, yung substitutes, no? Okay? I-type nyo nga yung napipili ninyong magiging exit ninyo, no? I-type ninyo yung number sa ating comment box, no? Okay, maganda yan. Parang kahit grade 11 pa lang kayo, makita ma nyo na yung yung possible yung exit route. Okay? Ano kaya ang pipilian nila? Tutor? 1, 2, 3, at saka 4. Okay, type nyo lang, no? Yan. Kat uh, Princess, Kathleen, Eliza, Diego, Juliana, Jonalyn. Uy, magandang hapon. Yan, yeah, yan. From Emilia, ang ating former cutie of the Week. Okay, number two para kay Joben. Yan. Yan. Okay. So, malamang si Joben ready ready na dahil um maswerte maswerte ang mga senior high school learners no. Sa dami ng research, talagang ready ready sila. Okay. So, napakahalaga ng sense of ownership. Ang isa ang tanong, bakit ka nga ba um, sagutin natin yung number two, no? Sa yung palagay, ano kaya yung pwedeng pakinabang ng pamilya mo o di kaya sa iyo ng education? Okay. Tutor Leo, kung ikaw tatanungin, ano pa yung naging benefit ng education sa yung pamilya? Ako, ako tutor, uh, ang laki talaga nung impact Nagkaroon ako ng edukasyon. Why? Because natutulungan ko yung, nagkaroon ako ng trabaho, marangal na trabaho at nakapa, nakakatulong ako sa family ko. And at the same okay. time, ang dami kong natututunan kapag lagi akong nag-aaral, nagbabasa. Kahit graduate na ako ng college, ang dami ko nang binabasa ng mga libro and kailangan may apply ko ito sa buhay ko. Tutor Leo, gusto ko yung binanggit mo kanina, no? yung nakakatulong sa pamilya. Relate much ang karamihan sa ating mga yung stastic duties kasi dahil sabi natin, ang mga Pilipino ay family-oriented, isa yan sa ating sa ating chip na na wish list no okay choose the letter of the correct answer no yan abangan na natin ang pwedeng maging um, duty of the Week para sa next episode natin. Huwag kakalimutan ng number, no? Yan. Question number one. What are the composition What of a are formal the composition? school? Sige, sir. Yan. Okay, tutor Leo, kanina ito yung may, pic, may images, no? Dalawang elements yata yun. Clue natin, no? Kung ang you, sagot ninyo... I never Meron siyang C. images kanina nung diniscuss ni Sir Eric. Ano kayang sagot? Kung ang sagot ninyo ay school with facilities, that is one half of the correct answer. Dahil ang tamang sagot ay letter, letter A. D. Letter D as in school, school and, and the learners. Train teachers yan. Okay, pangalawang tanong. Which among the country that colonized us has the great influence in our education? Okay, type ang sagot. Okay? Ang pinakamabilis na sagot ay C. Si Florida. Okay, si Ma'am Florida sa USA. What program of the government implements the senior high? Huwag kakalimutan ng number 3. Okay. Hi, Jackie. Ang ating former duty of the week. Sagot ni Krisa ay letter C. K-12 to program. No? Next. Number four, who can be in the non-formal education? Okay, sino kaya yung mga tao na kailangan magkaroon ng non-formal education? Itay po ang yung sagot sa comment box. Kanina, no? na-enumerate na no? Tutor Leo. Yes, sir. Okay. Sagot ni Ophelia ay all of the above. Ab. Tama kaya sa yes. Ophelia. Okay, correct. Yes. What Republic Act stipulates the ALS? Ito rin yung ito rin yung kanina nag nag-define what is non-formal education. Okay? Kung ang sagot niyo ay A, RA, RA9155, yan ang tamang sagot. Okay? We'll have, okay. Number six. Number six, what agency is created, created, to promote non-degree technical program programs? Ayan, nasabi ko na kanina. Sorry, so, yeah, Tutor Leo, hindi ko ma ma matanggal sa isip ko yung ano no, yung napakahabang listahan sir. mo ng hanggang <laughs> <ng>, sa baba. <laughs> ano, ano, no? Mabuhay ka. No. Okay. Ang tamang sagot ay yan. Letter D, Tesda. Mag-inquire na kayo sa pinakamalapit na Tesda center sa inyong lugar. Okay? What is in the top of the hierarchy of needs according to Maslow? Okay? Kapag ito'y na-unlock, sabi, mas magiging, ano no, magiging holistically developed ang isang individual. Ano kaya ang sagot? Kung ang uh, sagot ninyo ay physiological, learning? kung ang sagot nila, tutor Leo, ay yun na nasa pinakailalim. Ang inalap natin, yung pinakatuktok. Yes, ang tamang sagot ay self-actualization. Okay, that is letter B. Okay, yeah. number eight. When an individual learns to do the value of doing what is right, he or she is now free to do anything. What? Is it true okay? or false? Okay, true or false? Comment down. Okay, kapag natuto ba? Okay, yan. Sagot, very good, Ma'am Florida. No, hello, Ma'am Florida. Yan nag, nag upskill si Ma'am Florida, no? Okay. Again, nandito uli ang ating former Chuti of the Week. Hi, Alien. Yan. Yan. Masaya tayo dahil reunion to ng mga Chuties of the Week. Malay natin. Malay mo. Ikaw na ang ma natin na Chuti of the Week sa next episode. False, no? Okay. Well, um, there's no such thing as absolute freedom. Lahat ay may limitation. Merong responsibility. Okay? Education is only for those who can afford it. False, no? Yan. Sabi natin kanina, education for all. Number 10, education as an answer to poverty. True or false? Comment down kami ni Sir Leo no na naging ano kami naging saksi kami diyan no at kayo hmm. din kaya wag kayong mapapagod no okay ang tamang sagot Agree That is tayo, true. No? Okay. Tutor? Okay. okay. So, paki yeah. pakisuma mo na, Tutor Leo. Okay ang nakikita ninyo ay passport. Okay? Passport, sabi nga ng isang quote, quote, education is our passport to the future. For tomorrow, belongs to the people who prepare for it today. Kapag ikaw ay nakapag-aral, nakapagtapos, ito ang magsisilbing instrumento mo upang maabot ang iyong mga minimiti. Mayroon kang sandata na maaaring gamitin sa anumang hamon na darating sa iyong buhay. Ito ang magsisilbing daan upang mabuksan ang iba't ibang oportunidad na maaaring makapagbago ng iyong hinaharap. Pero tandaan ninyo, kung may edukasyon ka na, huwag mong ipagmalaki yung pinag-aralan mo. Bagkos, mas ipagmalaki mo yung mabuting ugali mo at respeto sa isang tao. Okay, nakaka-excite, no? Nakaka-excite, Sir Leo. Kaya excited na tayo na ang mga learners natin ay makagraduate sa sa grade 12, no? Opo, At sir. in connection with the passport ni Sir Leo, ang pinaka... Hagdan! Ano naman ang ibig sabihin na, ha? na hagdan, Sir? Bakit yan lang pinili mo, Sir? Okay, dahil ito yung magtatawid sa atin mula sa ilalim patungo sa tuktok. Kaya kapit lang tayo, no. Kapit lang kayo, mga young learners. So, hanggang sa muling episode, ako ang inyong lingkod, Tutor Eric, ang nagsasabing ang pinakamataas na marka na maaring makuha sa pag-aaral ng kultura ay pang-unawa. At kung may unawaan, tiyak na sisibol ang kapayapaan. pakita mo na 'yung ano mo, 'yung mahabang ano mo. Hanyon okay. nyo ang ating next tutor, no? Sina Tutor Sheila and Tutor Melchor. Mahalaga ang inyong komento. Okay. Scan this code. Or this QR code. Okay, maraming salamat sa inyong lahat mga home uh, youth plastic learner. Leo. My name is Sir Leo. Leo. Goodbye.